Ma'am Lala, magandang shoutout. Good evening. Ako na una. Thank you, Ma'am Lala. Ready to match. Thank you, Lalala. Sassy Hachiko, magandang shoutout. Sassy Mami ko ba yan? Good evening po. Tamsak dan, Ma'am Tep. Ma'am Rensel, salamat. Shoutout sa'yo. Tamsak, Ma'am Tep. Thank you, Ma'am Risa Kay. Good evening po. Ma'am Lala, shoutout. Mega loud shoutout, Lalala, Ma'am Rensel at sa lahat po, sabi ni Ma'am Risa Kay. Mega loud shoutout, Lady Boss, sabi ni Lalala. Good evening, good evening. Salamat, Ma'am Risa, sa iyong pa-share ng ating live. John Reyes, mega loud shoutout. Harang, Lady Boss. Ma'am Risa, thank you po. Mag-games ba tayo, Ma'am Risa?
Megalaw siya, Ma'am Risa. Sabi ni Renzel, megalaw shoutout Sir Albert, Sir John, sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Lorraine, thank you Ma'am Lorraine sa pagpunta mo sa premiere ko kahapon. Ayan, may ano po tayo, bingo po tayo. Andyan po yung form sa taas. Fill out na po kayo. Parang host. Guys, andyan na yung ano, yung form sa taas. Hello, Team Risa K. Harang ho, sabi ni John Vance. Thank you, John Vance. Mamerka Harang, Ma'am Tep. Shoutout, Ma'am Lorraine. Andiyan na yung form sa taas, guys. Magala shoutout, Ma'am Lorraine. Sabi ni Ma'am Renzel. Mamerka shoutout sa'yo, Mami A. Shoutout. Ang form po nakapin na.
Done form. Ay na si Ma'am Risa. Done na sa form niya. Done na kayo sa form, guys. Harang pa rin si si Angelo eh. Ma'am Lalala, naka-fill out ka na ng form dyan. May bingo po tayo. Ilan naman nandito? Meron tayong 9. Renzel, Albert, Lalala, Johnny Vance, Ma'am Risa, Johnny Reyes, si Mami A. John Albert. Ako, wala si Ma'am Erica. Pasali, sige ma'am. Andyan po yung form sa taas. Ma'am Cherry, shoutout sa'yo dyan. Huwag kalimutan mag-thumbs up guys ha. Thank you, thank you. Magbaba ako ng babakasan. Ayan na guys, binaba ko na. Unang babakasan. Boss, shout out. Good evening po. Ayan na po ang form, boss. Unang babakasan, nakapin na. Guys, type kayo ng game. Pag nakapagbakas na kayo. Nakapin na po. Johnny, nakapin na po. Done form. Sabi ni Ma'am Lorraine. Type game, guys.
Type game, pagtapos na kayo magbakas. Mega love shoutout boss, sabi ng ating lady boss. Type game guys, pagtapos na kayo nagbakas. Mamerika! Asan na yun? Nakita mo na yung form? Ay, ba't ganito to? Mega shoutout Mamerika, sabi ni Ma'am Risa. Ito po yung form. Hintay lang na rin si Ma'am Erika. Asan na kayo guys? Tulog na kayo? Type game! Asan na si Ma'am Erika? Baka nag-ano na yun. Nagmamadaling mag-ano. Dan bakas! Kay Lady Boss, sabi ng Brancel. Mega love shoutout Lady Boss. Game, sabi ni Albert. Mega love shoutout Brancel, sabi ni Boss. Thank you po, sabi ni Ma'am Risa K. Mega love shoutout Boss, sabi ni Ma'am Brancel. Game, sabi ni John Vincent. Mega shoutout Erica, sabi ni Boss. Hello po Boss, sabi ni Cherry. Ang hello, mega love shoutout Boss. Huwag kalimutan magbakas. Mega love shoutout Boss, sabi ng ating Ma'am Risa K. Since naka-member naman tayo, okay, gamitin natin yung ano natin. Para naman magamit. Mega shoutout Cherry, sabi ni Boss. Hi Ma'am Risa K, sabi ni Cherry. Game! Sala si Ma'am ano? Ba't 90 lang to?
Game na? Saan si America? Miguel Sir Angelo. Sabi ni Ma'am Renzel, game na po. Sabi ni John Albert. Game, sabi ni Lorraine. Baker's Bun, 61. Doctor's Orders, number 9. Galing talaga ni America, sakto ah. Brighton Line, 59. Rugby Team, 15. All the Steps, 39. Legs 11, number 11. More than 11, 37. Tweak of the Thumb, 51. +70 9, 79. All the Fours, 44. Up to Tricks, 46. Two Little Ducks, 22. Made in Heaven, 67. Time for Tea, 83. 3 dozen, 36. Your Face is Dirty, number 30. Staying Alive, 85. Tom Mix, number 6. Ay, di makita yung 8084. On the Sky, 75. Straight on Through, 82. Nako! Valentine's Day, 14. Half a Crown, 26. Stop and Run, 81. Stuck in a Tree, 53. Candy Store, 74. Four Score, 80. All the Fives, 55. 2 dozen, 24. Duck and Dive, 25. Goodbye Teens, 19. 1 dozen, number 12. Cameron's Den, number 10. Tickle Me, 63. Nice and Shine, 49. On Its Own, number 1. Man Alive, number 5. Clean the Floor, 54. Queen Bee, 73. Garden Gate, number 8. Between the Sticks, 86. Key of the Door, 21. Make Them Wait,
58. Knock on the door. 64. Duck and its weight. 28. Buckle my shoe. 32. Weeks in a year. 52. Sweet 16. A duck and a flea. 23. Dancing queen. 17. Come in for your tea. 33. Halfway there. 45. Turn to the screw. 62. Gabriela! May galaw shoutout sa'yo. Good evening. Bigyan kita ng jacket, ma'am. Shoutout po. Sali ka, ma'am, ng pabingo natin. Five and 6. 56. Two fat ladies. 88. Winnie the Pooh. 42. Fat lady with a cane. 87. Jump and jive. 35. End of the line. 90. Heaven's Gate. 78. Pa-join, ma'am, next. Yes, ma'am, Shanilyn. Mukhang na-late ka, ha? Clickety click. 66. Huwag kalimutan, guys, mag-thumbs up. Line. 50. La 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 la. 4 and 7. 47. 7 plus 7. 77. Ask for more. 34. Life's begun. 41. Knock at the door. Number 4. Me and you. Number 2. 6 and 9. 69. Lucky 7. Number 7. One score. Number 20. Gateway to Heaven. 27. $7,084. Cup of tea. Number 3. Four and 3. 43. Bingo! Woo! Woo! Ano ba spelling ko? Woohoo! Hindi, ako nga. Pinalo ako.
Hindi nga. Hindi nga. Seryoso nga. Ano ba? Check natin guys ha. Baka mamaya. Iba ang lumabas. Okay, guys, check nyo na guys, please. Yan yung number ko. Saan na? Ayun. 21, 25. 41, 45. 51, 55. 90. 88, 90. 69, 15, 20. Saya yan, girl. Saya yan. Ano? Ay nako guys. Sa kahaba-haba ng pagbibinggo natin. Kay Sir Banata at saka kay ano na ako nanalo dito sa atin. Ma'am Gabriela, sure po. Ibaba ko po yung form natin ha. Guys, yung mga habol dyan. Guys, i-check nyo na yung ano, aking vocals. Ayan na po yung form. Ma'am Gabriela, binaba ko na po yung form. 20 numbers ha. Isulat nyo po yung number nyo. Itong ano, ibaba natin ito kay Ma'am Enz, yung bago yung upload. Thanks, Ma'am Renzel! Naloka ako dun sa cellphone ko, nakapunta ako ng ano, my live. Main channel ko yun eh. Dito kasi ako nag-jacket sa ano. Dito kasi ako nag-jacket sa cellphone ko. Sabi ko, bakit nasa live ako ng iba? Baktay talaga eh.
Kain tayo ng balot, guys. Kumain ng balot. Type kayo ng game, guys. Pagtapos na kayo nagbakas, Ma'am Lisa, thank you po. Anditin na. Salamat. Lord PH, ayan, Ma'am Shadeline, naka-fill out na kayo ng form? Sir Lord, ito po. Ang form. Ma'am Rowena, mega lot shoutout, Ma'am Rowena. Saglit lang, Ma'am Rowena, ha. Bigyan kita ng jacket dyan. Huwag lang kalimutan mag-thumbs up, guys. Andiyan na yung form, guys. Fill out na kayo ng form. Team PMC. Yan. Ma'am Rowena, may jacket na po ikaw. Game. Nakapagbakas na kayo, guys. Huwag kalimutan, ha. Bakas, dikit, kalembang, all. Ayan, hintayin lang natin yung iba na bago. Andiyan ata yung form, binaba ko na. Dan bakas to. Tapos na po. Tam share dan. Thank you, ma'am. Team PMC. Andiyan na yung form, guys. Pangalawang game na tayo, guys. Ha? Mayroon tayong 5 laro. Pangalawa na to. Salamat, ma'am Rowena. Andiyan na po yung form. Fill out na po kayo ng form. Dahil babiyahin na tayo. Babiyahin na. Ginawang jeep. Type game sa mga tapos ng magbakas. Dan bakat. Ayan, game. Cherry dan na po. Ayan, game. Sabi ni Vincent. Ayan, type game, guys. Game, game, game. Dan bakas, sabi ni John Reyes. Game. Game. Sana si, Team PMC. Game. Ayan. Pumasok ba yung nila dito? Tignan natin, ha. Meron na tayo ditong 19 responses. Renzel. Dito ba si John, Cherry, si Lork. Ayun, Lork. Ayan. Game na. Mukhang game na sila. Make sure na may bakas po. +70 9. 79. Duck and dive, 25. A duck and a flea, 23.
Me and you, number 2. Halfway there, 45. Heaven's Gate, 78. Straight on through, 82. Sir Lord, thank Two you little sa pa-member. 22. All the 5s, 55. On its own, number 1. Buckle my shoe, 32. Dancing Queen, 17. Rugby Team, 15. Life's Begun, 41. Turn to the screw, 62. All but one, 89. Man Alive, number 5. Two Fat Ladies, 88. You're Late, 38. Danny LaRue, 72. Magic word, Inday Tef. Magic word, Inday Tef. 60. One score, number 20. Cameron's Den, number 10. 5 and 6, 56. Your face is dirty, number 30. Fat Lady with a Cane, 87. Ay, Ma'am Inday You're Tef, doing pwede po fine. palitan yung 35 29. at 45 ko na doble po ata. Hehehe. Lord, sige, check natin ha. Pin number niyo, sir. Nadoble nga. Void po ito pag ganito. 45, 45. Nadoble. Sir Lord, i-delete ko na lang po mamaya. Gawa po kayo ng bago. Ha? Palitan na lang po ng 19 at 26. Okay, 1926. Sige, i-note mo po dyan. I-note mo po, 1926. Nakasulat po dito. Tapos mamaya palitan nyo na lang po. Kasi i-delete ko po ito mamaya. Up to tricks, 46. Stuck in a tree, 53. Saving Grace, 68. Staying Alive, 85. Get Up and Run, 31. Nice and Shine, 49. Cup of Tea, number 3. 4 score, 80. Sweet 16. Between the Sticks, 86.
End of the line, 90. Time for tea, Nako. Malapit nang mabuo ang nasa baba. tweak of the thumb, 51. Kaninong number to? Winnie the Pooh, 42. 4 and 7, 47. Kabayan channel, sige. Baba ko yung form. Baba ko yung form ha. Next game ka, next game. Ay, ano ba yun? Mali. Next game ka, dyan na yung form. 20 numbers isulat nyo guys ha. Hindi na po. Ano, Lord? Hindi na, Lord. Mamaya na lang, pagkatapos natin ng game, i-delete ko. Kasi, di ba sabi mo, 19 to 26, papalitan. Okay lang yan. Mamaya, i-delete ko na lang after nitong game. Now you can vote, 18. Heinz Varieties, 57. Inday Tef, Ma'am Rowena. Inday Tef po. Tom Mix, number 6. Made in Heaven, 67. Lucky 7, number 7. Inday Tef ang magic word, guys. Inday Tef. 33. 2 dozen, 24. Jump and Jive, 35. 7 dozen, Nako, 84. kumpleto na halos. 7 plus 7, 77. Life begins at 40. Knock at the door, number 4. Make them wait, 58. Candy store, 74. Next game ka kabayan ha, next game. Unlucky for some, 13. Half a crown, 26. Valentine's Day, 14. Nako, malapit na rin ng 11 to 20. Weeks in a year, 52. Welcome po, kabayan. Trombones, 76. Key of the door, 21. Brighton line, 59. Clickety click, 66. Clean the floor, 54. Three dozen, 36. Old age pension, 65.
Legs 11. Number 11. 4 and 3. 43. Ask for more. 34. Duck and its weight. 28. Gateway to heaven. Ayan na, meron na ba? 27. Mega shoutout sabi ni Sir Van. Mega shoutout Sir Van sabi ni Boss. Stop and run. 81. Sino na? Team Lisa kay mega shoutout sabi ni Sir Van. Good evening Sir Van. Ayon, John Albert. John Albert, 81. John Albert, layo ng puro mo, John Albert, 3781. 3781 ang kanyang puro. Good evening, team. Risa K, sabi naman Jocelyn. Mega shoutout, America, sabi ni Sir Van. Si John Albert. $31.40.
Yan ang number niya. $31, $40, $81, $90. Congratulations! Sir Van, nandiyan na po yung form. Sa mga bagong pasok, yun na po yung form. Congrats po, sabi ni boss. Congrats, sabi ni Ma'am Shanilyn. Ikatlong ano natin to guys ha, ikatlong laro. Ayan, kabayan, tapos ka na. Mag-form pa po ba ako? Saglit lang po sir, delete ko to. Sir Lork, saglit lang po ha. Sir Lork, okay na. Fill out po ulit kayo. Ito po yung form. Ang pangatlo nating babakasan. Yes, Sir Lork. Mag-form po kayo. Ayan guys, yung babakasan, binaba ko na. Done for me yan guys. Mayroon akong binaba dyan na babakasan. Pangatlong game na po tayo. Sir Yax, mega loud shoutout. Mukhang nalay si Sir Yax ha. Andyan Sir Yax, ang form. Naku, masaya to. Marami tayo. Sir Yax, nandiyan na po yung form. Huwag kalimutan, dikit kalembang bakas sa nakapin. Huwag kalimutan mag-thumbs up guys sa ating live stream. Bigyan naman.
Ma'am Tep, wait lang po ulit ha, sabi ni Ma'am America. Go, Ma'am America. Guys, ang form at ang babakasan nakapin na po. Dan sa nakapin host number 3, sabi ni Kawayan. Thank you po. What was your name again? I see so many of them come. Want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone. Just wanna be alone. Dan baka, sabi ni Ma'am Shanilyn. Keeps me around. If you wanna come around, maybe it's cool. And if you wanna fuck around, maybe I do. Just wanna be alone with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Dan bakas. Type lang kayo ng Dan dyan, guys. Type kayo ng Dan pag nakabakas na. Bakas Dan, Sir Van Lloyd. Shoutout sa lahat. Sabi ni Ma'am Yashari. Ma'am Yashari, join ka po sa ating bingo. Ito po yung form. Game na ba, Ma'am Tep? Pwede ako mag-ibaba ng link? Need lang magtamsak po. Sige, Ma'am America.
Sige na, ibaba mo ma'am at tamsakan natin bago tayo mag-start. Ayan guys, come and join us to celebrate upcoming second TPA Day of Solid Troy Kwan on December 17, 2021, 2 p.m. PH time, more prizes will be given away. See you guys. And guys, bell all nyo na. Guys, i-bell all nyo guys. Daddy just bites. Ayan, guys, padikit kalembang nyo. Meron silang mga price din. Sayang. Ayan, game na guys. Game na. Done na ako. Ma'am Erica. Ayan, game na. Done na, binaba mo, Ma'am Erica. Heinz varieties, 57. All the fours, 44. Cup of tea, number 3. Up to tricks, 46. Brighton line, 59. Your face is dirty, number 30. Clickety click, 66. Salamat, welcome, Ma'am Erica. Duck and its weight, 28. Gateway to heaven, 27. Nice and shine, 49. Sino kaya ang next na mananalo? 42. You're late, 38. Saving grace, 68. 6 and 9, 69. Unlucky for some, 13. Lucky 7, number 7. 7 plus 7, 77. Life begins at 40. Old age pension, 65.
Now you can vote. 18. End of the line. 90. Sweet 16. Between the sticks. 86. Weeks in a year. 52. One score. Number 20. 5 dozen. 60. All the steps. 39. Queen bee. 73. Knock on the door. 64. Life's begun. 41. You're doing fine. 29. Knock at the door. Number 4. Straight on through. 82. Halfway there. 45. Heaven's Gate. 78. 2 dozen. 24. Goodbye, teens. 19. 4 and 3. 43. Cameron's Den. Number 10. Make them wait. 58. On the sky. 75. A duck and a flea. 23. Buckle my shoe. 32. On its own. Number 1. 1 dozen. Number 12. 7 dozen. 84. 4 score. 80. Key of the door. 21. Ask for more. 34. Staying alive. 85. Doctor's orders. Number 9. All the 5s. 55. Garden Gate. Number 8. Tom Mix. Number 6. Danny LaRue. 72. Made in Heaven. 67. 5 and 6. 56. Get up and run. 31. Blind. 50. Dancing Queen. 17. Duck and Dive. 25. Legs 11. Number 11. Trombones. 76. Clean the floor. 54. Candy store. 74. Me and You. Number 2. Tickle Me. 63. That Lady with a Cane. 87.
Two fat ladies, 88. Turn to the screw, 62. 3 dozen, 36. Rugby team, 15. Tweak of the thumb, 51. Come in for your tea, 33. +70 9, 79. Fox Cox, mega loud shout out. Valentine's Day, 14. Baker's bun, 61. Half a crown, 26. Two little ducks, 22. All but one, 89. Ma'am Rencel. May puro ng 47. 4 and 7, 47. Anong puro mo, Ma'am Rencel? 89? Si Ma'am Rencel Ano bang puro mo, Ma'am Rencel? Oh, 89 ang puro niya. Nauna naman si Ma'am Nauna si Ma'am Rencel. Pares pala kayo nilalala. Nag-inedib din si Rowena. Ang dami nyo palang 89. Ano yung 89? Pasali host, Fox Cox, sige po. Binaba ko na ba yung number niya, Tignan natin dito sa screen. Jocelyn.
Shanilyn. Tapos EA. Tapos Inday Tef si Lalala. Nauna nga, 8:57. Parehas kayong 8:57 pero dito sa screen, si Lalala. Ayun no, Lalala tas Renzel. Sino ba yun? Nag-Inday Tef. Pero dito kasi cellphone ko, oo nga si Lalala nga. Ma'am Lalala. Sayang. Si Lalala, guys. Yes, sir. Fox, saglit lang po. Check lang natin yung number nito. Ang numero ay 11 to 20, 87, 88, 89, 90, 30, 69, 50, 82, and 25. Congrats po. Ma'am Lalala, tama po ba yung number mo dyan? Meron pa tayong dalawa. Anyan na po yung form. Boyd. Walang bakas. Wala kang bakas? Paktay ka talaga. Ba't di ka nagbabakas? Walang bakas nga. So, mapupunta kay Renzel. Nabukas kasi ng pinggan. Naku, sayang. Ito kay Renzel. Si Renzel nang nanalo kasi siya yung sumunod eh. Agree po ba kayo? Tama po ba? Nag-Inday Tef siya ng 89. Mapupunta kay Renzel. May bakas si Renzel. Nakita ko kanina. Ang number niya ay... Ay, dinilit ko na. Paano ba yan? Sayang. Basta si Renzel na ang nanalo. 2 down siya dito kanina. 2 down. 89-80. Meron naman 89-80. Nakita nyo naman guys, di ba? Renzel. Sana si Mami A. Mami A.
Ito po ang win. Congrats, Ma'am Renzel. Ayan, na-void si Ma'am Lalala kasi walang bakas. Sayang, ang 100 peso. Congrats po ba? Si Ma'am Renzel. Swerte-swerte naman talaga. Para ang swerte ay dumarating sa kanya talaga. Guys, sa mga hindi pa nakapag-tamsak dyan, tamsak na guys. Ang next nating babakasan ay si Sir Van Lloyd. Number 4 na to guys ha. Ayan mo na Ma'am Lalala, nanalo ka naman ng 500 nung nakaraan. Next. Ayan ang babakasan guys, nakababa na. Iba din ang swerte. Game na ba? Walang number. Anong walang number? Number 4 po yan. Sorry po. Number 4 po yan. Sa lahat mga Inday Tef, BG lang muna, tulog pa si Mami. Mas napakiram naman. Get well, Ma'am Ends. Sige, Sir Van. Thank you po. Done na sa form, Sir Fox. Ayan. Pag done na kayo, guys, ng bakas, game na. Number 4 game po to guys. Number 4. So may isa pa po tayo after nito. Saan babakasan? Ma'am Cherry, nakapin po. Number 4 po yan. Walang number. Sorry po, nakalimutan ko. Bakas bell all. Tapos na hashtag. Yan po, yung number 4 natin. Kay Sir Van Lloyd. Pagtapos na po kayo bakas, type game. Type game guys, start na tayo. Game na ba? Game tuloy. Lashing. Lashing ang kamay. Ayan na. Kahit si Ma'am Rowena, 89 din ata yung ano niya kanina eh. Puro. Knock on the door. 64. Dancing Queen. 17. Knock at the door. Number 4. Bright and Run. 59. Naglo-loading.
Ma'am Tef, baka lang may waig. Ano daw? Ma'am Tef, baka lang may waig. Ah, Amerika, ano na? Ano sabi? Amerika, paulit po. Ano sabi? Pawait? Pawait po ba yon? Pawaig. Pawait. Ma'am Tef, baka lang may pawait. Pawait daw. Napaisip ako sa waig. May Ilocano kasi ang Ilocano kasi ang Ilocano kasi ng ilog. Dito, waig. Sabi ko, waig. Ano daw? Sabi ko, gabing-gabi pupunta ng ilog. Yung nasa isip ko, kaloka. Ang slow. Aha, natawa si America, type game. Pag-game ka na, ha? Dalawa. Number 2 na si Sir Fox. Nakadalawa na. Yaks, dalawa da. Si Ma'am Jocelyn. Bukas yun, kainis na keyboard to. Ayan, game na daw. Game na. Legs 11, number 11. Made in heaven, 67. 3 dozen, 36. Lucky 7, number 7. Duck and its weight, 28. Line, 50. Tom Mix, number 6. Candy store, 74. Sweet 16. 2 little ducks, 22. Your face is dirty, number 30. Stop and run, 81. Key of the door, 21. Two fat ladies, 88. Queen bee, 73. Nice and shine, 49. 70, number 70. A duck and a flea, 23. Rugby team, 15. Clickety click, 66. All the fives, 55. Up to tricks, 46. Clean the floor, 54. Winnie the Pooh, 42. Doctor's orders, number 9. 4 and 3, 43. Staying alive, 85. 4 dozen, 48. Halfway there, 45. Valentine's Day, 14. On the sky,
75. Straight on through. 82. Between the sticks. 86. 5 dozen. 60. Unlucky for some. 13. Mami A, naka-12 Tweak na. of the thumb. 51. Cup of tea number 3. 4 score. 80. Turn to the screw. 62. Time for tea. 83. 1 dozen. Number 12. 6 and 9. 69. 7 plus 7. 77. Danny LaRue. 72. Buckle my shoe. 32. All but one. 89. Life's begun. 41. More than 11. 37. Baker's bun. 61. Old age pension. 65. 1 score. Number 20. Get up and run. 31. Jump and jive. 35. You're late. 38. Cameron's Den. Number 10. Saving Grace. 68. Duck and dive. 25. 2 dozen. 24. 4 and 7. 47. Tickle me. 63. All the steps. 39. Life begins at 40. Come in for your tea. 33. Heinz Varieties. 57. You're doing fine. 29. Ask for more. 34. Daming lumabas. May lumabas na po, 34. Inday Tef, Shanilyn.
Shanilyn. $31.40, $61.70. May bakas ba? Congrats! Last game na, guys. Pupuro pa lang si Sir Yak. Sir Yak, may nagbingo na po. And Ma'am Chanelin, congrats sa iyo. Last game. Congrats. Game na, guys. Type game. Last game. Wait, ma'am, sabi ni Albert. Huwag kalimutan magbakas, guys.
Game na, guys. Dan na, game na. Heaven's Gate, 78. 2 dozen, 24. Lucky 7, number 7. Tom Mix, number 6. Turn to the screw, 62. Cup of tea, number 3. 5 dozen, 60. 6 and 9, 69. Winnie the Pooh, 42. More than 11, 37. Queen Bee, 73. Danny LaRue, 72. Heinz Varieties, 57. Fat Lady with a Cane, 87. Key of the Door, 21. All but one, 89. Unlucky for some, 13. Cameron's Den, number 10. 5 and 6, 56. Half a crown, 26. 7 plus 7, 77. Rugby team, 15. Blind, 50. Made in Heaven, 67. Now you can vote, 18. Me and You, number 2. Stop and Run, 81. Two Fat Ladies, 88. Knock at the Door, number 4. 70 plus 9, 79. You're late, 38. All the fours, 44. 4 and 3, 43. Buckle my shoe, 32. Doctor's Orders, number 9. Tweak of the Thumb, 51. 4 score, 80. Sweet 16. Duck and its weight, 28. Garden Gate, number 8. Man Alive, number 5. Get Up and Run, 31. Two Little Ducks, 22. Trombones, 76. Halfway There, 45. Candy Store, 74. Bang on the Drum, 71.
10, number 70. All the fives, 55. Knock on the door, 64. Life begins at 40. Between the sticks, 86. Life's begun, 41. 4 dozen, 48. Four and 7, 47. Up to tricks, 46. Nice and shine, 49. Gateway to heaven, 27. Legs 11, number 11. 3 dozen, 36. Dancing queen, 17. 1 dozen, number 12. Your face is dirty, number 30. Valentine's Day, 14. Time for tea, 83. On the sky, 75. Saving grace, 68. Puro. Ilagay niyo ang puro niyo, guys. 1 score, number 20. End of the line, 90. Seven dozen, 84. Puro 19, puro 23. Jump and jive, 35. Old age pension, 65. You can't stop chasing your dream. Duck and dive, 25. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. On its own, number 1. Ba, lumabas yung numerong to yung 1 to 10, 10, 90. Wala pa rin? Make them wait, 58. Ask for more, 34. Tickle me, 63. Clean the floor, 54. Weeks in a year, 52. Clickety-click, 66. Stuck in a tree, 53. Rowena,
Rowena, saan ka ano? Ano bang puro ni Ma'am Rowena? 52. Ma'am Rowena. Rowena. Ano apelyido ni Ma'am Rowena? Garfin. Puro ko win na nila, sabi ni Yax. 13. Ay, 3. 3. 16. 13. 17. 22. 45. 47. 30. 75. 62. 56. 32. 6. 972. 9. 972. 52. 39, 42. Wala kang 39. Wala pang 39. Wala pang 39 eh. Wala pang 39. Sige, mag-ano kayo ng puro dyan. Okay. Ay! May ano na pala, 23 na lang. $23 na lang ang puro ko. Okay, isang bola pa ulit. Bola pa, bola. Hindi ka void, ma'am. Hintayin mong lumabas yung 39. 39 wala ka, di ba? Hintayin mo, ma'am, kung lumabas, ha? Ang daming 19, sabi ni Sir Van Lloyd. Okay, ikot na. Ayoko magpuro. Win na nila. A duck and a flea. 23. Guys, bingo na si Inday. Amerika nag-Inday, oh. Amerika, puro mo ng ano, 23? Ano ka? La. Wala tala ako, Ma'am Tep. Pagbigyan nyo na si host, guys.
20. Yahoo! Ay, amo naman Amerika. Lagi ka namang nakaka-500. Kaya nga Ma'am Erica, haha, talot ka talaga, sabi ni Sir Jan. Tulugan na. Ayan guys, pagbigyan niyo na si host, dahil dito lang nanalo si host. At kay Sir Van. Congrats Ma'am Tep, nakadalawa na ikaw. Ma'am Renzel, salamat. Haha, nahawaan na ng swerte. Ma'am Erica, next time umakyat ka ha. Salamat guys! 5 na to no? 5, oo. 5 na. Guys, ayun sa taas yung aking check na lang yung aking bakas dyan. Naidlip nga ako eh. Pumipikit yung mata ko habang bumobola. Congrats host! Congrats Ma'am Tep! Thank you Sir Yax! Ang tagal ng puro. Saan man? Ang tagal ng puro ko. Ligo na ako. Hindi pa nakaligo si Ma'am Ma'am Jocelyn. Sarap matulog niyan. Congrats host Ma'am Gabriela. Next time agahan niyo po. Ma'am Yashari Kia. Manda din akong subscribe sa yung channel. Ronski Baby Loves. Thank you po. May pangbawi sa paipin natin ngayong araw na to. Salamat! Cool. Thank you guys. Ma'am Risa, thank you po. Naku, tulog na ata si Ma'am Risa. Ano oras na ba? 9:43. Nakailan na ako 2 hours. Ayan. Maraming salamat. Next time ulit. Ang tagal. Okay, sir. Ano ba? Ang tagal daw ng puro niya. Salamat, guys. Good night all, Team Riz, okay? Good night all. Bye po, ma'am. Sabi ni Boss. Boss, thank you po. Sa lahat na pumunta, Team Riz, okay? Salamat. Sir John Vincent, thank you po. Ma'am Rinsel, thank you po. Good night po sa lahat. Salamat. Si Ma'am Lalala, nabingo siya. Ay, hindi, no? Na-void pala siya. Sayang. Agahan nyo next time, guys. 7:00, ha? 7:00 po. Good night na po sa lahat. Good night po. Thank you, Team Risa K. Salamat po, Team PMC. Thank you po. Good night sa lahat. Paalam.